Dalawang oras natin ay ganap ng dalawang minuto makalipas ang alas 11 ng gabi. Philippine Time, dalawang minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Eastern Standard Time, USA. Inside puro, -puro Opinion, and Saturday Live. Well, magandang-magandang umagang muli sa ating mga tagapakanig. At magandang gabi sa mga naandyan sa Pinas. magandang hapon sa inyo dyan, sa Middle East. Etong bahaging ito ay iniaalay natin ito sa pagtalakay sa ilang mga issues natin na ngayon ay talamak na nararamdaman, nakikita at napapakinggan ng ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. No isang araw, etong grupo ng ating mga Manchurians, mga pro-China propagandists, ay nagpulong Noong 24 ng uh, buwan ng Abril, araw ng miyerkules nagpulong dyan sa Quezon City etong mga grupo ni na... Anong pangalan nitong mga grupo na ito? Pangalan ni uh, Laurel, uh, Herman Tiu Laurel, grupo ni uh, uh, Rigoberto Tiglau, Uh, grupo ni uh, uh, Professor Ana Malindugui at saka ni Lorraine Baduy, natatanda niyo itong nag tag lagi. Very ironic, eh, di ba? Lagi siyang nangunguna sa red tagging nung araw nung nandunon siya sa Elkak. Number one siya na red tagging. Pero Manchuria na numero uno. Lorraine Baduy at saka si Hare Roque Manchurian din pala <laughs> nang isang araw Merkoles mga ito ay naglunsad ng kanilang kampanya ang kanilang kampanya ay may titulo No to US BBM Proxy War kwalisyon ng mga mamamayan kontra geyera US BBM mm -hmm. tandaan ninyo, US BBM kasama riyan itong lahat na halos ng drone mga Manchurian sa gobyerno at mga nagtatag ng mga kunyari ay mga institute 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 ang kanilang inilulunsad ngayon mga kababayan ay ang kampanya na eh uh, idinikta sa kanila <laughs> sabihin na natin ganyan kampanya na idinikta sa kanila ng Chinese Communist Party. Ano ang kampanya na ito na idinikta sa kanila? Ang kampanya ay kailangang uh, palaganapin ang paniniwala ng uh, taong bayan ikintal sa kanilang mga kaisipan na ang ginagawa ng Amerika sa Pilipinas ngayon ano mang uri kasama na especially ang EDCA ay maglulunsad sa Pilipinas ng nakaririmarim na gera gera yun ang number one na kampanya ngayon ng grupo na ito ni na Herman T Laurel. Pagbabaya ko, ah uh, ito ay uh, China War mongering plan. Ito yung nakaprograma. Milyong dolyar ang mga nasa budget nito. Ang target nito ay guluhin ng Pilipinas. Takutin at mapilitan ng mga Pilipino na magkais at patalsikin ang mga Amerikano sa bansa. Nais ko lamang po kayong bigyan ng paalala, beware, Sabagat dito po ay uh, trabaho, working ito, trabaho ito ng Chinese Communist Party sa Beijing. Ito ay ipinaiira lamang, sumusunod lamang etong grupo na ito na naglunsad ng kanilang No to US BBM Proxy War campaign sa Quezon City noong araw ng Miyerkules. Sila ay mga tools mga materyal lamang na magpapatupad ng kautusan galing sa kaita-itaasang uh, uh, ranggo ng Chinese Communist Party. Ito ay pinalabas na ang kautusan na ito sa National Radio and Television Administration, MRTA, ministerial level ito ng propaganda division ng Chinese Communist Party. Central Propaganda Department ng Chinese Communist Party. Ang programa nilang nakatuon sa Pilipinas, palaganapin ang pananakot sa mga Pilipino na ang pananatili ng mga Amerikano sa Pilipinas ay maglulunsad, mag-uudyok lamang ng gera at mapapatay ang maraming mga Pilipino. Yun ang uh, ang uh, mga kautusan na galing mismo sa Central Propaganda Department ng Chinese Communist Party. Ito ay pinaiiral ng United Front Department, nang naturang sangay ng Chinese Communist Party. At sa Pilipinas, ang direktong involved dito ay ang foreign influence operation ng Central Propaganda Committee or Department ng Chinese Communist Party sa ilalim nitong foreign influence operations ay eto na. Etong mga Manchurians natin diyan sa Pilipinas, meron silang budget galing sa Central Propaganda Department ng CCP. Ang ating mga Manchurians, ang ating mga troll farmers, sila yung mga may hawak diyan sa social media. Limandaang libo ang bayad sa kanila hanggang dalawang milyon piso para sa pagpapalaganap ng propaganda na ito ng China. Mga paid bloggers, mga foreign influence operators. Naalala ninyo yung blogger na, uh, sandali ha? Pakinggan ninyo ito. Nakalulungkot na dahilan lamang sa tatlumpung pisita ibibenta mo ang yung karangalan at ibibenta mo ang kalayaan ng mga Pilipino. Pakinggan mo itong vlogger na ito muna mga kababayan. Walang problema sa akin yan. Kahit tawagin akong online trolls, as long as kumita ako, walang problema. Unang-una, uh, alam kong mali. Tatanggapin kong mali. Aha. Tatanggapin kong mali. May kailangan akong buhayin, may Aha. kailangan akong suportahan na pamilya ko. So kailangan kong tanggapin ito para to be able to survive. At alam ko naman sa sarili ko, hindi lang ako ang gumagawa nito. Napakarami. Marami. Kasi maganda yung kita eh. Actually, marami akong kakilala mga vloggers na talagang be, garapalan talaga. Garapalan talaga. Garapalan talaga! Bubuhayin ba nila ang aking pamilya? Kung ako'y magpapakabayani, magpapakapilipino, hindi eh. Malaking pera ito eh. Malaki ang ibinawayad sa mga trolls na ito. Kaya marami tayo mga troll farmers. Marami tayo mga paid bloggers. Marami tayo mga manchurians. Marami tayo mga institutes. Kasama na ang Confucius Institute na nagpapalaganap ng propaganda ng Chinese Communist Party. At kagaya nga lang nasabi ko kanina, ang kautusan sa kanila ngayon, magpalaganap ng pananakot sa mga Pilipino na kapag hindi na itaboy ang Amerikano sa Pilipinas, magkakaroon ng gera at mamamatay ang mga Pilipino. Inilunsad na noong miyerkules, no to US BBM proxy war, koalisyon ng mga mamamayan kontra kiyera. Nulunsad noong miyerkules sa Quezon City. Nais ko lamang uh, bago natin talakayan ito, Posible ba talaga na magkagera? Totoo ba ang pananakot na ito ng China? Yun ang sentro, yan ang buod ng usapan natin. Kaya lamang isa-isahin ko muna itong mga organisasyon dyan sa Pilipinas na kailangan bantayan ninyo. Sabakat ang kredibilidad nito sa nationalism sa pagiging makabayan ay malaking-malaking questionable. Eh. Nabanggit ko na kanina yung mga Manchurians natin sa gobyerno, ang inyong vice presidente, ang inyong dating presidente, ang kanyang mga anak, ang kanyang mga burluloy, Robin Padilla, mga ito ay mga pro-Chinese propagandists. Ang ah, mga ito. Kung hindi man sila bayad ng China, at least sila ay mga kadre, mga propagandista ng China. At hindi lamang yan, nandiyan ang Confucius Institute, Naanjaan ng ating broadcast mainstream ang CGTN ang China Global Television Network. naanjaan john naka-anchor ang inyong na, da, dating uh, PCC o uh, uh, secretary o cabinet level, Martin Andanar, angkor ngayon ng presidential ng uh, CGTN sa Beijing. Doon na siya nakatira, nasa Beijing. angkor nang CGTN, dating pinuno ng Presidential Communications Operations Office ni uh, dating presidente Rodrigo Duterte. At marami tayo na mga pinanggagalingan na mga propagandang ito ng mainland China kasama ang Global Times na may distribution dyan sa Pilipinas. At hindi lamang yan, direktong involvement ng mga Chinoy at mga uh, Pilipino na mga kadre ng Chinese Communist Party ito ang mga makapili na mga Pilipino. Ito ay nagtatago diyan sa mga institute kagaya ng Integrated Development Studies Institute ni Mr. George C. na ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism, itong Integrated Development Studies nito ay propaganda ng Chinese Communist Party. Itong Asia Pacific Pathways to Progress Association. Nandyan mismo ito sa listahan ng uh, Chinese Embassy Newspaper. Basahin ninyo ang mga pangalan na ito. Asian Century Philippine Strategic Studies Institute na itinayo ni Herman Chulaurel na isa sa mga nanduroon. Sa meeting sa Quezon City nung araw ng Merkulays, Abril 24, siya nagdatag nitong Asian Century Philippines Institute, Strategic Studies Institute na propagandaan ng Chinese Communist Party. Naandyan nitong Philippine Association for Chinese Studies, naandyan ang South China Sea Strategic Situation Probing Institute, ang mga ito ay mga Beijing-oriented organizations dyan sa Pilipinas. Sino ang uh, researcher dyan sa Pilipinas ng dalawang grupo na ito? Ana Rosario Malinduguy na nanduroon din sa meeting nitong No to US BBM Proxy War sa Quezon City noong araw ng miyerkules. Ito ang mga propagandista po Marami sila. Pero yan ang mga bantayan ninyo sa bakat dyan ng mga sumisira sa katahimikan at sa katutuhanan at kasarila ng Pilipinas. Medyo nakatatakot pong pakinggan itong mga bagay na itong mga kababayan. Pero yun ang totoo. Naandyaan ang propaganda nitong grupo na ito. Na kung atin pong uh, babantayan ng maigi, makikita ninyo ang kanilang mga adikain, ang kanilang mga nais na gawin para dyan sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang pinirmahan na gentleman's agreement ni Rodrigo Duterte at saka ni Xi Jinping, status quo, pabayaan ang mga ginagawa ng China na apihin ng mga Pilipino. Yun ang estratehiya ngayon mga kababayan ng China na nais ipanatili. Kaya ngayon na nakakuha ang Pilipinas ng uh, kaagapay tagapagtanggol ng gagala ito ngayon si Rodrigo Duterte at ang kanyang pamilya at ang Chinese Communist pare Sabagat ang estratehiya nito ay nasisira sa kasalukuyan. Ano ang estratehiya na ginagawa nila ngayon? Ipagpatuloy ang coercive uh, actions laban sa Pilipinas sa anumang paraan yan ang kautusan ng China anumang paraan ituloy ang coercive action laban sa Pilipinas hindi lamang sa West Philippine Sea kundi sa mainland Philippines sa magitan ng propaganda na napakinggan na ninyong mga nabanggit ko kanina. Ikalawa, ito'y mga strategiya ito na inilunsad sa kanila. Ituloy, continue the anti-American attacks in all of U.S. actions in the West Philippine Sea and in the Philippines. Utos to ha, galing doon sa taas, doon sa mga binanggit kong mga pamunuan kanina, ituloy anti-American attacks sa lahat ng aksyon ng Amerika sa West Philippine Sea hanggang sa mga lupaan, kalupaan ng Pilipinas. Example, Balikatan. Ha? Ito isa sa maliwanag na halimbawa ng China, ng CCP. Balikatan. Ang paggamit ng mga pinagsanib na puwersa na ito na kasali sa Balikatan, sa luma, hindi na magamit na barko na made in China. Oil tanker yan ha. Walang kalatoy-latoy na issue. Pero nakalagay yan doon sa propaganda ng China. I-focus ninyo ang isa sa mga attentions dito sa gagamitin target uh, vehicle, target chip ng Balikatan na gawa sa China. Hindi baling yan ay Filipino-owned. Hindi baling yan ay rotten. Hindi baling yan ay hindi na magamit. Ang importante, made in China. Laruin ang isyo at ikabit ang China na ito ay ginagawa ng Amerika sabagat ang kanilang target talaga in real war games ay ang China. Propaganda yan ha. And then, ituloy, palaganapin, iprioritize ang threat of war. Ang pananakot ng China sa kanilang uh, estrategiya isentro ang inyong kampanya ngayon sa mga Pilipino na takutin sila na itong hidwaan na ito ng Amerika at ng China ay mauuwi sa gera. At dahilan sa gera, ang Pilipinas ay hindi makaliligtas at mamamatay ang mga Pilipino milyon, libo ang mamamatay. Propaganda strategy, CCP, China. Hmm. Ano pa? kailangan ipangalandakan ang issue na ito, ang warmongering. Ipangalandakan ito sa lahat ng mga posibleng forum, mga social media, sa mga trolls, at sa mga especially government pro-Chinese sympathizers. Antakan mo yan. Kautusan ito, ha? Ah. Mga kautusan ito. Ah, follow directives from foreign influence operations. Ito yung nabanggit kong sangay uh, ng Chinese Communist Party as dictated by the United Front Work Department of the Chinese Communist Party. Dinidikta ng United Front Work Department iniuutos sa foreign influence operations na palaganapin ang isyo na ito takutin ang mga Pilipino na magkakaroon ng gera kapag hindi naalis ang mga Amerikano dyan sa Pilipinas. Gamitin ito bilang mga talking points ng mga pro-Chinese anchor sa mainstream media sa Pilipinas at ganun din sa mga periodiko commentaries and then distribute the same information sa mga troll farms. Distribute the same information sa mga troll farms. May mga kababayan ko ano ha. Dito tayo sa war games na ito na gustong laruin ng China. Ipanakot sa inyo. Sabi ko na nga ang mga talking points na nais nilang ilaganap na ang Pilipinas ay puppet ng Amerika. Doon sa war uh, propaganda nila, ha? Ito rin ang nanduroon sa issue nitong no to US BBM uh, proxy war ayon sa guidelines na pinalabas ng Chinese Communist Party, pinalabas ng National Radio and Television Administration, na iniutos ng United Front Work Department sa kanilang mga foreign influence operators. Kailangan palaganapin na ang Pilipinas, paniwalain ng mga Pilipino, na ang Pilipinas ay puppet ng Amerika ngayon sa ilalim ng pamamahala ni BBM. Na ang Amerika ay kakaladkari ng Pilipinas sa gyerah and will decimate the country. Ang takin mo ha, eh, yun ang mga termino nila ha. Eh. Mga termino ito ng, ng Chinese Communist Party. U.S., eh, ito ang mga, uh, mga talking points eh, that U.S. will drag the Philippines into war and will decimate the country. Grabe yan no? <laughs> ha. Grabe yan manoy ha. Eh? <laughs> Sobra na yan manoy ha. Eh? And the only issue to focus and scare the Filipinos, etong gera. Yun ang kanilang panakot. Gera, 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 gera. Yun ang sentro ng lahat ng kanilang mga diskurso na kailangan palaganapin. Kaya mapapakinggan ninyo ito rito, kina Ana, kina Herman, sino pa ba yung mga kawan? Mga pangalan na nabanggit natin sila. Mga propagandiste, And also kay uh, Martin Andanar doon sa CGTN. Hmm. Ngayon ang pag-usapan natin mga kababayan. Ano nga ba talaga ang katotohanan dito sa nais uh, ipanakot ng Amerika, uh, ng China, dyan sa Pilipinas? Ano nga ba talaga ang katotohanan? So, himay natin, busisiin natin maigi ang katagang gera. Nabanggit ko na ito nung nakalipas na Sabado, eh, lalo kung na-reinforce ang aking paniniwala sa mga karagdagang research na nakuha natin. Hindi lamang sa mga reliable sources sa uh, American Defenses, uh, hindi lamang sa Pentagon, hindi lamang dyan sa mismong sa kanila, ha? sa China. Meron tayo mga sources dito, isa-isa natin. Unang-una, military ang gera para ang mga leaders nito ay maudyok na hamonin ang kanilang kalaban, kailangan alam nila ang kapasidad ng kanilang grupo. So, unahin natin eh, partnership. Yung pwede nating makaalalay kung hindi natin kakayanin from within, kahit na tayo ang pinakang malaking military human force na nagdig, kaya ba ng estrategiya natin? May sapat bang kaalaman ng mga sundalo natin? May sapat may ba tayong mga kagamitan? So, unahin natin ang global partnership ng isang bansa. Sabagat, kung Amerika ang sasagupain ng China, kailangan alam nila na hindi lamang Amerika ang kanilang makakalaban. In the case dyan sa Pilipinas, hindi lamang American Philippines ang makakalaban nila, combined forces nito, kundi marami. Iisa-isahin natin mamaya yan. Tingnan muna natin ang China. Meron bang kapasidad ang China sa uh, global partnership nila para malabanan ng Amerika? China. Global partnership. Ang isa sa pinangalandakan noong China noong 1990s, uh, year 2000 actually, noong uh, palaganapin nila yung One Road, One Belt initiative. Isa sa mga purposes ng China is to spread the uh, economic clout sa mga bansa, particular ang Africa. At ang ikalawa, after the economic clout, ang military bases na nais nilang ilagay dito sa mga bansa na ito na under the influence of One Road, One Belt initiative. Ang problema as of today, yung mga na nila ng koneksyon sa magitan ng One Road, One Belt Initiative, unti-unti nang nagkalasa, nagkawalaan. Djibouti, for example, nasadlak sa utang yung Djibouti, kinugkob nila yung puerto ng Djibouti at kanila na, in 90 years lease, nagalit ngayon yung mga ang gobyerno ng Djibouti. Wala na sa kanila. Yung kanilang nag-iisang puerto. And then Pakistan, the ng kanilang One Road, One Belt initiative to Asia, I mean to Europe. Galit na ang Pakistan sa kanila. Dalawa lamang ito sa halimbawa ng mga ginamit nila ng One Road, One Belt initiative na balak nilang lagyan ng kanilang mga military bases, nagkawala ang lahat maging dito sa banda ng uh, Polynesian region nakawalaan ngayon sa panig ng Amerika sa kanilang global partnership malayo ang China na ang ng North Atlantic Treaty Organization hindi lamang in terms of economics but most very specially in terms of military cooperation ang North Atlantic ang kanilang uh, Uh, prinsipyo rito, ang uh, anong tawag niyan? Ang uh, gera sa isa ay gera sa lahat. Yan sa North Atlantic Treaty Organization. Sino ang nagpapasimuno nito at sino nagtatag nito? United States. Global partner. Hindi lamang yan. Ang uh, Quad, for example, sa Asia. Ang Quad ay binubuo ng uh, Australia, ng Japan, ng uh, India, at saka ng Amerika. Yun ang Quad. United States, India, uh, Australia, at saka Japan. Dito lamang sa apat na ito, ang military nito, hindi na uobra ang China riyan. Kaya sa panig ng uh, global partnership, baliwala ang mangyayari dito sa uh, China, sa global partnership issue ng dalawang bansa na ito. And then tingnan natin itong iba pang mga issues sa military. Nakita ninyo, uh, nakita ko itong uh, survey na ginawa ng mga military sa China. China ito ah, Military Survey ng China. Ayon sa isang professor nila ito sa military expertise, Sun Tzu, sa kanyang pananaliksik at sa libro na kanyang uh, ginawa, The Art of War. Chinese ito ha. Ah. Professor magaling sa military strategy. Ang pangalan niya Sun Tzu. Sabi niya, ang defenses ng uh, China, ng Chinese Communist Party, relies on uh, the budget provided by the national government. Sabi ni Sun Tzu, dito lamang sa aspekto na ito, ang budget ng China ay uh, hindi lalampas sa sources ng budget ng Amerika kahit na alin hindi man is i-combine hindi man pagisahin isahin bawat isa sa mga bansa na itong babanggitin ko ang budget ng China ay maliit pa sa kanila alin ang mga bansa na ito nandiyan ang Australia ang budget ng Australia compared sa China, sabi ni Sun Chu, maliit ang budget ng China. Ang budget ng India, the same. Budget ng Japan, the same. Ang budget ng United States, the same. I-combine mo ang lahat ng ito, wala na ang budget ng China sa military uh, power. Pangangailangan ng military power ng China. At hindi lamang yan, sabi pa rin ni Song ang Amerika lamang, the United States alone, gumagastos sa kanilang budget ng labis pa sa gastusin ng uh, alinman sa mga ito. Ipagsama pa natin lang lahat. Gastusin ng China, gastusin ng India, gastusin ng Russia, gastusin ng Saudi Arabia gastusin ng France, ng Germany, United Kingdom, Japan, South Korea, Brazil. Pagsanibin pa ng lahat ng ito ang kanilang military budget ng kanilang national governments laban sa budget ng Amerika ay hindi pa rin uungos ang pinagsanib na budget na ito sa total budget for defense ng Estados Unidos. Yan ay analysis ha war analysis ni Zong kung nais nilang makipaggera sa China. Yun ay uh, pinag-usapan ng PLA, People's Liberation Army, ng China. Kaya ba natin na itustos ang gera laban sa Amerika? Sa larangan ng budgeting lamang. Sabi naman ni uh, Zurich at Sundegang, mga Chinese din ito ang uh, mga ito'y mga analysts na mga Chinese. Sabi nitong si Zurich at saka Sun Degang, kailangan na itanggapin natin admit that China is an economic heavyweight but ito ay featherweight in military and will remain as is for the next few decades. Totoo man, ang uh, China ay... Uh, malaking malaki ang pinagbago sa larangan ng ekonomiya heavyweight sa ekonomiya pero featherweight sa larangan ng military sabi to ni Zuruk and China ay wala sa position, do not have any uh, chances and not in a position to challenge the United States militarily. Sabi ito ni Zuruk at sa ni Sundigang sa kanilang analysis ng gera diyan sa Pilipinas o kaya sa China laban sa Amerika. Kaya dito lamang sa mga analysis na ito mga babayan, ang China ba ay may lakas na loob na isa katuparan ng kanilang mga pananakot? Sabi ng China, ah, de, kasi sa nuclear power, eh, kayang-kaya nating talunin ng Amerika. May sapat tayong bilang ng nuclear capability. At ang gera ngayon kung magkaroon man ng si Club, ito ay nakadepende sa nuclear capability ng mga bansa. So tinignan ko ngayon, nuclear powers ng mga bansa, ang Amerika ay merong 5,428 nuclear warheads. Kung nuclear talaga ang pag-uusapan. Ano? No, 5,428. Ang China ay merong 350 nuclear head. Kung nuclear ang pag-uusapan. Oh, yan ay galing ito sa FAS ay galing ito sa research group na inilunsad lamang nitong 2023. United States number of nuclear heads, 5,428, and uh, China, 350. Kung sisiklab ang digmaan between China and the United States. At kung gagamitin itong nuclear uh, power ng magkabila ang makabansa. So dito lamang, tansyahin natin, may chance ba talaga na magkaroon tayo ng gera? Alam ng China ito. Sabi nila, ubusan eh. Gagamit ba talaga ng nuclear head? Nuclear power, ang digmaan na ito. 350 as against 5,000. Palagay ko naman kung ikaw ay China, alam mo ang bilang na ito, eh baka magdalawang isip ka, pare ko eh. lamang natin sa supply ng mga military equipment in terms of economics. Kasi sabi ng China, malaki ang ekonomiya ng China ngayon. Number one sila sa ekonomiya, pero meron ba silang panggasto sa military? Take note na itong mga uh, miyembro na ito ng uh, higher officials, higher rank officials ng Chinese Communist Party military, PLA, ay siya nagbibigay ng mga impormasyon sa kanilang mga political heads. Gera ba talaga sa bakasyon ng propaganda ang pinalalaganap ngayon sa Pilipinas ng mga uh, pro-China propagandists na ito, no to US-BBM proxy war, totoo nga bang magkakaroon ng digmaan? Now, meron tayong si Major General Zhang Zhuzhong. Ito'y Chinese military expert ito. Ha? Major General Zhang Zhuzhong. May, may isinagawa sa evaluation ng kanilang military kanyang ikinumpara ang kanyang military power ng China sa mga military powers ng dagdig. Natagpuan niya itong mga results na ito sa kanyang pananaliksik, sa paninik, paniniktik ng kanyang mga tauhan. Chinese Communist Party, military power, compared sa Amerika. Itong December 20, uh, 2023, Chinese military ranks number five behind America. Total evaluation na ito. Sabi ni Major General Zhang Ziyong ng Chinese Communist Party military. Compared sa Amerika, ang China, ikalama lamang. Compared sa Japan at India, ang China sa surface power. Ito yung mga sundalo sa lupa hindi pwedeng ikumpara sa Amerika, ikinumpara niya sa Japan at saka sa India, maliliit na mga bilang ng mga sundalo compared to the surface military of the United States. Pero still, sa military power, yung mga nasa katihang, surface, ang China ay pang walo lamang sa ranggo ng Japan at sa kanang India, pang walo. At sa kabuhan ng daigdig, sa larangan naman ng aeroplano, Air Force, sa kabuhan, kasama na ang Amerika, ang China ay pang pito lamang sa larangan ng lakas power ng Air Force ng China compared to the world. And then sa military power itself, sa kabuhan. Sa kabuhan, kasama na rin yung gamit ng mga armas, mga kagamitan, supply, etc., etc., etc. Ang China ay pangalawa lamang sa Amerika sa lahat na ng total na pangangailangan sa isang digmaan. Sa pangmatagalan, hindi oobra ang China. Ayon ito sa assessment ng Major General Zhang Joyung. Kailangan ng gerang, kanilang lalahukan na kailangan, biglaan at mala, uh, maiksi lamang. Hindi o obra ang pangmatagalan, hindi rin pwede ang pangmalayuan. Sabagat ang kanilang mga eroplano kailangan mag sa distansya galing sa mainland China. Wala silang military bases sa ibang mga lugar at ang mga barko nila, kailangan ding mag-refuel nang hindi lalabas ng karagatan ng Pacific Ocean dahilan sa mga uh, disenyo ng naturang mga barko. At ayon dito kay Major General Zhang Zoyong, nuclear weapon is not an option ng China. Not an option of China. Bakit? Sabagat ito, unang-una, wala silang laban sa bilang ng nuclear warheads ng Amerika. 5,428 nuclear heads ng Amerika, 350 lamang nuclear head ng China. Kaya hindi po pwede ang nuclear war, sabi ni Major General Zhang Ziyong. At hindi lamang yan, nabanggit natin kanina walang military bases. Ang Amerika ay maraming military bases na nakapalibot sa China. At hindi lamang mga military bases kundi yung mga bilateral military cooperations ng Amerika na nakapalibot sa China. Kagaya ng Australia, ng Thailand, ng India, ng Singapore, ng Indonesia, at sa kanang Vietnam kasama na ngayon ang Pilipinas. So kaya sabi ni Major General Zhang Shuyung, hindi pwede. Hindi tayo ang gera hindi option ng, ng China ngayon. Takuti na lang niyo ang Pilipinas. Doon lang tayo aabot sa pananakot. Gawa ng hindi naman talaga nating kaya. Nuclear war? Ah hindi, it is not an option. Sabi ni Zhou Jung, And then wala tayong kooperasyon, bilateral military cooperations sa ibang mga bansa. Pag isinara ng India, etong Malacca Strait, wala na tayo. Ang pag-asa lamang ng Pilipinas ay makuha at makubkub natin ang Pilipinas para makalabas tayo sa karagatan ng Pasifiko. Subalit ngayon, almost impossible na ang Pilipinas na makubkub ng China, gawa ng EDCA. Kaya ngayon ang pinalalaganap ng mga uh, Manchurians ay ang digmaan, imaginary na digmaan ng Amerika at sa kanan China. Kaya mga kababayan ko, nais ko lamang ipaabot sa inyo, huwag tayo magpatakot eh. Ang uh, Amerika sa assessment at evaluation according to research ng hindi lamang ng uh, Amerika, ng Pentagon, kundi ng North Atlantic Treaty Organization. In fact, ang North Atlantic Treaty Organization ay nag-iisip ngayon sa magitan ng Amerika na isama ang mga bansa kagaya ng Pilipinas sa Asia sa umbrella ng North Atlantic Treaty Organization. Conclusion. Ito po ay mga research studies ito. Ayon sa North Atlantic Treaty Organization at ayon ito sa Project Advanced Battle Management System. Ayon sa kanila. Ang Amerika ay dominado. It dominates the strategic the tactical and operational levels of warfare across the spectrum. Sa lahat na ng uh, uh, division ng pakikipagdigma, ang US military ang dominante pa rin. Ito'y pananaliksik na ginawa nila ng mga bansang magkakaalyado sa ilalim ng North Atlantic Treaty Organization and also findings nila, China is concerned about the lethal and distributed U.S. military equipped with a potent combination of quantity and quality of weapon systems. Ito ay naandyaan na ngayon sa Asia. At ang bahagi nito ay naandyaan sa Pilipinas. At siya ang ikinakampanya ngayon ng China, ng Chinese Communist Party, na discourage ang mga Pilipino na payaga ng Amerika na magkaroon ng balansing kapangyarihan ng Amerika sa China, diyan sa Pacific region, Indo-Pacific region. In fact, sa studies pa rin nila, the USN, United States Navy, surpasses the PLAN, People's Liberation Army, in rapid deployment, maneuverability, and expeditionary warfare capabilities. Yung ba uh, kilos, galaw, kaagad na deployment, etc. ay wala sa kalingkingan ang PLAN sa U.S. Navy in terms of naval mobility and power. Yan ay mga research studies yan. Kaya ang ginagawa ng China, propaganda na lang tayo para matakot ang mga Pilipino at gamitin nating instrumento ang mga Pilipino na mag-alsa, magkaisa laban sa ginagawa na ito ng Amerika diyan sa Pilipinas. Yun lamang ang magagawa. Ang findings, ha? ito China pa rin ito. Ha? Uh, Zuzung, ha? China is not a military superpower. May <laughs> conclusion nila ito. Hindi ito Amerika. Ha? China is not a military superpower. Hmm. There is not much evidence about China's plans for global military capabilities as pair with the United States. Pag-aaral ito na ipinublika ni uh, Taylor Fravel Military Assessments na ginawa nito kaugnay ng mga Uh, kilos militar jaan sa uh, Pacifico kaya again si masasabi natin etong pananakot na ito ng mga Manchurian sa ating Riyan sa Pinas paniniwalaan ba natin sa ating mga Pilipino the thing that you can do mga kababayan ko ay uh, gawin natin ang matinong desisyon kagaya Kagaya halimbawa nitong atin ito civilian mission. Ha? Atin ito civilian mission. Nalala, ha? may tinitingnan ako ito. Ah, ah okay. Ah, ito muna ang unahin ko mga kababayan ko. Ha? Etong oculum, thank you very much kay pareng eh, sino ba nagbigay sa akin itong oculum? Ah, Uh, but anyway, itong Oculum Report, meron na ako before na ako binigyan ng aking kaibigan dyan. Uh, si, nako uh, ako, nakalimutan ko na kung sino nagbigay sa akin ng information. But anyway, ahead of that uh, information relayed to me, meron na po akong report nitong Oculum. Tinanggap ko na ito uh, several days ago. Ano itong report ng Oculum? Ito'y para sa ating mga kababayang mga Pilipino. Mga facts ito pong napag-uusapan natin dito. Wala itong propaganda ha. Wala itong propaganda. Lahat ng mga pinag-uusapan natin dito ay nakabase sa facts, numbers, research studies. Kagaya ng Oculum. Ang Oculum is research and analytics. More Pinoys want Philippines to side with the United States than China in West Philippine sea dispute. Ito'y survey. Ito'y nais kong ipaabot sa inyo lahat, ha, mga kababayan ko. Uh, mga surveys ito. Ang katanungan nila, aling mga bansa ang gusto ninyo na maging kaalyado ng Pilipinas? Amid the South China Sea dispute, sino ang mga gusto ninyo? Katanungan ito ng Oculom. Sabi nating mga Pilipino, ang Amerika ang number one. Nais namin ang Amerika ang maging katulong ng Pilipinas, aligned with the Philippines, sa issue especially and particularly sa West Philippine Sea. 43% ng mga Pilipino na natanong Amerika ang kanilang pinapanigan. Ikalawa, yung neutral. Wala silang papanigan. Amerika man, China, wala kaming papanigan. 40%. Siya madali sabi, nakikiramdam. Alin ang uh, uh, papanigan ninyo? Ah, wala po muna kami ngayon. Makiramdam muna kami. 40%. Sino ang panig sa China? Ah, si Herman. Si Herman Chu Laurel. At saka si Ana Uy. oh Tatlong porsyento ng mga Pilipino gusto nila Chinese. Kasama yung mga Manchurians dyan sa gobyerno, Robin Padilla, ah, Mr. Mamba dyan sa, dyan sa Kagayan. Mga Duterte, sila ang kabilang sa tatlong porsyento ng mga Pilipino na pumapayag na ang China ang kanilang panigan ayon sa research ng Oculum. Yung mga hindi sigurado kung China o Amerika, 15%. So, yun ang report. 43% nating mga Pilipino, almost one half, ay gusto ang Amerika na maging kaagapay ng Pilipinas sa pagsugpo, maipairal lang katahimikat at soberenya ng uh, Pilipinas sa bansa. Kaya itong ating mga kababayan, kagaya ng uh, Filipinos... Uh, in atin ito civilian. Ala ha, etong atin dito. Uh, isang araw ay uh, uh, nagpalabas sila ng uh, anunsyo again na maglulunsad sila ng ikalawang atin ito mission. Diyan sa West Philippine Sea, diyan sa Kalayaan at saka diyan sa Scarborough at sa doon sa Barko na isinadsad Uh, pakinggan natin itong uh, tinig ng uh, nangunguna rito si Miss David Yan ang nangunguna rito eh Pakinggan natin sandali ang kanyang tinig Ito ay uh, sa balak nilang paglulunsad na muli ng atin ito, civilian mission sa West Philippine Sea association ng mga official uh, po community na uh, mayroon din silang uh, mga networks o association na global no at yung mga sana community rin ng mga uh, advocates uh, na naniniwala sa uh, rules based order at sa international nagmo-monitor ng international law hopefully may mga makasama din tayong mga uh, members of parliament kung may mga interesado din sa ating mga uh, mga other countries na nanindigan din naman talaga doon sa decision ng Hague para maipakita rin na ang global community ay behind us hopefully yung ating mga guests and observers can witness, monitor and report yung ating uh, yung ginagawa ng China sa ating karagatan. At isa sa mga potential na area ng ating second civilian bed supply mission ay sa Bajo de Masinloc but ito ay ipag-finalize pa natin in coordination with all stakeholders considering din yung sensitivities nitong at yung mga recent events na nangyayari. So ni monitor natin yan para uh, masigurado natin na yung plano natin ay akma din doon sa sitwasyon. Thank you. Yan ang tinig po ng uh, uh, Akbayan President Rafaela David sa kanilang ikalawang uh, ano yan uh, atin ito uh, uh, anong tawag niyan atin ito civilian mission nais ko lamang na bigyan ng konting uh, advice itong mga uh, leader nitong atin ito ano ha ako kasi na doon sa atin ito first mission nila nang uh, magdesisyon silang tumalikod sa madalit sabi, aborted. Bagaman sinasabi nilang tagumpay yung kanilang unang atin ito, para sa akin hindi tagumpay ang tumalikod kay Ayoko ayokong mangyari uli ang bagay na yan dito sa Mission 2, Civilian Mission 2 ng atin ito movement. Kaya, Miss David, siguruhin nating maigi na hindi tayo babak out. Do not repeat the retreat. Sabakat masama ho ang naging uh, pananaw nito sa isang ordinaryong tao na kagaya ko. Malaki yung publicity, napakaganda ng pasimula. nanduroon na tayo, ang mga retorika ay palaban talaga. Ano mang mangyari, tuloy ang kanilang uh, uh, ato nito, civilian mission. Kaya lang pagdating uh, nila doon sa bahut de Masinloc, huh, retreat na hindi nakarating doon sa nakasadsad na barko. Tumalikod na. Huwag nating gawin ito mga kababayan ko. Ano, ha? Kahit na meron tayong shadowing ng mga Chinese uh, devils dyan sa West Philippines, eh, huwag nating isuko ang ating bandila. Masama ang nakita ko riyan eh. Humingi tayo ng security, full force security sa Coast Guard. Kung hindi kayo ng Coast Guard, hilingin natin ang koalisyon nitong mga nag exercise ngayon na alalayang kayo hanggang sa mission niyo to accomplish. Show to assert. Huwag yung show to retreat. Hindi humaganda sa paningin. Yan ay paalaala ko lamang sa mga maglulunsad na muli nitong atin ito civilian mission. Kailangan po eh, hindi lamang yan ang kailangan panindigan natin sa pagpapakita natin sa China na hindi tayo na natatakot sa kanilang mga pagpapalaganap uh, ng panakot na gera ang ating kaaabutan. Walahong katutuhanan niyaan. Yaan ay propaganda na nakita natin na dumausdus galing sa kanilang national leadership ng Chinese Communist Party order sa mga Manchurians sa mga propagandista sa mga trolls. Ituloy natin ang laban natin. Huwag nating pabayaan na yung mga Chinese nationals ay uh, maglikom ng mga armas ng mga bandila nila, ng mga tactical vests nila, ng kanilang mga kung ano-anong kagamitan pa para militar sa mga exclusive subdivisions dyan, kagaya ng nadiscovery dyan sa Tagig, kagaya na nadiscovery dyan sa multinational uh, subdivision, huwag nating pababayaan ang mga ito na lumaganap kailangan ng ating PNP at ang taong bayan magkaisa sa pagsagupa. Uh, I-report if you see something, say something. Kagaya ng mga peking dokumento na ginagamit ng mga dayuhan na ito. Kagaya ng pakikipagkutsaba ng mga sangay ng gobyerno na mabigyan ng mga legal na documentations ang mga illegal na mga Chinese na ito Diyan sa bansa. Labanan natin ang mga ito. Labanan natin ang mga leader ng bansa na nagpapatianod sa propaganda ng China kagaya nitong sina uh, Manuel Mamba sa Kagayan, itong mga leader ng mga institut institute na ito. Labanan natin ng mga ito. Yung mga nanjedaan sa gobyerno lalong-lalo na na nagpapasimuno nitong uh, ano ito? Yung mga war-war-war na ito na wala namang posibilidad na mangyari. Labanan natin ang mga ito at ipakita natin na hindi tayo nararahuyo sa mga kasinungalingan ng mga ito. Kilala natin sila. Kilala natin ang mga ito na mga taga-sunod ng utos ng Chinese Communist Party. and saturday line sabine valencia article number 5 is the cornerstone of the north atlantic treaty organization and states that an attack on one member of nato is an attack on all of its members.